Welcome back sa ating channel guys. Yan, breakfast ba ang hanap mo? Corned beef na may patatas. Kaso walang patatas guys. Ito ang hack guys. Ayan, meron tayong french fries dito. Ayan, galing sa freezer yan. Tara, hiwain na natin at gawin na natin ang hack guys. Let's go! Hiwain natin. At may patatas na tayo. Ayan guys, maghihiwa na tayo ng sibuyas at saka bawang guys. Tara, let's go. Ayan, hiwain natin ang ating sibuyas na circle. Para may naman tayo, pang garnish mamaya guys. Ayan. Ayan guys, sa taas na tayo maghihiwa guys ng bawang sibuyas. Yan, luto muna na tayo ng ating mga french fries dito guys. Yan yung hihiwa natin kanina. Ayan, luto na ang ating corned beef guys na hina natin na patatas guys. Tara, serve na natin guys. Let's go at kainan na.